tip. Think about your goal or purpose. Kung gusto mong mag-trail na rides, piliin mo yung mountain bike. Kung trip mo naman ay road cycling na mga long rides na mabilis, prefer buying a road bike. Pangalawang tip, check out your local bike shops. Bago ka bumili ng bike, check mo muna yung mga local bike shops na malapit sa inyo. Magtanong-tanong about sa ideas para sa iyong first bike. By checking your local bike shops, dito mo rin malalaman yung iba't ibang price range ng mga bikes. Pangatlong tip, set your budget. Ito ay isa sa mga importanteng part ng pagbili ng bike. Kung may malaki kang budget, like 25 to 30,000, good for you. Dahil sa mga posibilidad na ang mga components na nakakabit dito ay mga high-end na bike parts. Pang-apat na tip, check your frame size. Yes, mga kapadyak, may iba't ibang sizes rin ng mga bikes, ranging from small to extra large, depending sa build ng katawan mo. Dapat piliin natin ang nararapat na size para hindi tayo magkaroon ng problema or mga body pain. Assess your frame size base dito sa chart. O let's say nakaset ka na ng goal o purpose at nakadecide ka na kung anong brand ng bike na swak sa budget mo. Proceed buying it. In buying your first bike, don't be afraid to ask questions on your local dealer at sa bike shop na bibilihan mo. Magtanong-tanong ka about sa bike para may idea ka about it. Well, kung nabili mo na yung bike, immediately try it para ma-feel mo agad yung bike. Sa pamamagitan nito, malalaman mo at ng bike mechanic kung may mga loose bolts or screws sa bike. At kung may nagbabother sa'yo, inform mo agad yung bike mechanic. Pang-pitong tip, enjoy your bike, kapadyak. Huwag ka munang mag-isip ng mga upgrades. Laspagin mo muna yung mga components nito. But if kung meron ka talagang budget, well, proceed in upgrading it immediately. At panghuli, isabak mo na sa trail or sa road yung first bike mo. Enjoy mo yung ride, be safe, and always wear a helmet when riding.